Jai Panday! Ladies and gentlemen, candidate number 11. Beauty is in the eye of the beholder. And what is beauty if your brain is empty? Good evening, ladies and gentlemen, to the Board of Judges, Sir, Madam, a pleasant, gorgeous evening. A beautiful woman is standing in front of you. Is a very fresh, very talented, and very beautiful. Ang nag-iisang Diyosa sa karagatan ng Atlantika, ba't hindi mo palakpakan at isigaw? Ang babaeng nagpatibok sa pihitang puso ni Mr. Sanjo Marono. Yes, mga kaibigan, nasa inyong harapan na po. Your Myra E. Girl. Yes, mga kaibigan. Miss Isa Calzado. Bago ko po lisanin ang apat na sulong ng entablado ito, nais ko pong pasalamatan ang pinakamamahal naming Vice Mayor Pet Merera, Councilor Arsenio Merera, Sir Butch Merera, Kapitan Lorenzo Lopez, at mga barangay council. Bago ko pulisanin ang apat na sulong ng entabladong ito, nais ko pong maghatid sa inyo ng isang katuwa-tuwang kataga. Pinainitan ko, tinusok ko, pinasok ko. Boy! Mamasamit. Banana Q! Once again, this is your candidate number 11, Miss Isa Calzado. Ipagimala ko po, Isa Calzado, candidate number 11. Last candidate, but not the least, certainly, candidate number 12.